Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung may busilak po kayong kalooban. Sana po ay pakitulong po at paki-share po para matulungan po ninyo ako. At lahat ng mga kinalalaman na mapanggamot sa spiritual at physical na karamdaman, pagkakalog ko po sa inyo, lahat mga orasyon po. Sana po ay huwag po kayong mag-alinlangan at paki-subscribe po at pakitulong po. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po ngayon pong araw po to ay yung pang-anim na puder po, ang turo ng panalangin po. Sana po ay kuan po kayo ay ito po yung sinasabi ko po na panalangin po sa original na ama namin po. Ito yung pang-anim na puder po. Yan po. Screen sa inyo po. Ito po yung napakabisa po ito na panalangin po. Ang pang-anim na puder ng turo ng panalangin po. Panalangin sa amang makapangyarihan sa lahat po. Yan po ang nakapangyarihan po ng po. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo na napakapangyarihan pong makapangyarihan po na panalangin na ama namin po na original po ito na ama namin. Makikita nyo po ito kung makon po kayo sa Biblia po na makukuha po nyo sa Biblia po ito na kon po. At sana po palagi po kayo magdasal sa Biblia. Hindi lang po sa Latin po, mag-aral din po kayo sa Biblia para malaman po ninyo lahat. Ang panalangin po ng ama namin po ay napaka-importante po. Kahit isang bisis lamang po nyo pong usalin po ito at kukuha nyo po. Narito po ang ama namin. Ama namin nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad na sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw-araw na ito. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin ng kasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian at ang kapurihan at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman namin. Yung pong original naman namin po ito. Ito yung pang-anim na puder po. Hinahawakan ko kasi parang po kung siya sa mga baguhan po, ito na po yung kunin nyo pong dasal po na napakapangyarihang ama namin po. Ang pang-anim na puder po. Sana po ay mag-subscribe po kayo at pakitulong po. At shoutout po sa inyong lahat. Yung iba po hindi po nila napapansin po ito. Ito yung ibinahagi ko po sa inyo na hanggang 7 puder po ng anghel na bininyagan po. Napaka-importante po ito kung gagamitin po yung sa gamutan
at sa lahat ng mga bagay, magagamit po nyo sila. Kaya dapat po ungkatin nyo po yung unang puder hanggang pangalawang puder, tatlong puder, pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, at subscribe po kayo. At mag-comment lamang po kayo at kung gusto niyo magpa-share na, share na po muna kayo kasi isa-share ko rin po yan pag nalaman ko po na po. Abang-abangan nyo lamang po, isa-share ko po yan. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Abangan nyo po yung pang-pitong puder, yung last na puder po na makapangyarihan po na panalangin sa araw at gabi bago manggamot ang gumawa po ng himala. Napaka-importante po yun na pinakamalakas na puder po yun. Ginagamit ko po sa panggamutan. Kaya i-share ko po rin po sa inyo para hindi po ipagdadamot, para malaman nyo po na may yung ginagamit po yung puder po napakapangyarihan po. Hindi po kayo basta-basta po masusupil po. Kaya ipagkakalo ko po nyo. Ito po yung tinatawag nilang 13 Mysterio po. Pakakol ko po sa iyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Abang-abangan nyo po yung pang-pitong puder po. Ito po yung last na puder po. Maraming salamat po sa inyo lahat.